Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka lang dito sa channel ko, please hit the subscribe button below at para naman ma-notify ka sa mga bagong video updates, please click the notif bell sa tabi ng subscribe button. So, let's start! Video today is all about how to remove watermark in Kinemaster. So, ipapakita ko muna sa inyo yung Kinemaster na may watermark. So, ganyan yung tsura niya, guys. Ito pa yung mga hindi pa natatanggal. Yung watermark. So, una natin gagawin, pupunta tayo sa browser. Yes. And then, search natin yung AC Market. Kaya, nakikita nyo, AC Market. Pinakang una na makikita nyo doon sa browser nyo is yun yung kunin nyo. Yun yung pindutin nyo. Yan. Kasi yung iba, scam lang. So, yan. Pindutin nyo yung download now. Tapos, continue nyo. Nagda-downloading na siya, guys. So, hintayin nyo na lang matapos yung download process niya para sa next step na tayo. So, hintayin na lang natin na matapos yung download process niya. Dahil medyo matagal yung internet natin. So, kapag nakita nyo nang tapos na, i-install nyo na lang. Yan, katulad ng ginagawa ko. Open nyo na lang yung application kapag tapos nyo nang i-install. Yan, katulad ng ginagawa ko. At yan, may makikita kayong ganyan. So, kapag ganyan na, may nakita kayong ganyan, is okay na siya. Pero, may isa pang step yun. I-allow nyo siya sa settings nyo. May i-allow kayo sa settings yung malalabas dyan. Kasi naka-allow na yung sa akin. So, yan. Okay na yung AC Market natin. So, isa-search na lang natin yung Kinemaster sa taas. Yan. Katulad yan. Lumabas na siya. So, install na lang natin yung Kinemaster. At make sure to delete mo yung lumang Kinemaster mo. Yung may watermark. So, dito sa akin na i-delete ko na ata. So, hintayin nyo na lang na install yung Kinemaster nyo. Tapos, make sure to delete yung old version, yung old na may watermark para hindi siya ma-traffic. Guys, para walang dead air, chichikahin ko muna kayo. Mas maganda talaga itong ginagawa nating process para mas mukhang legit yung mga videos natin. So, yun nga guys, tapos na yung ating pag-download ng Kinemaster natin na nagaling dun sa AC Market natin. So, ito papakita ko sa inyo yung download natin na Kinemaster sa AC Market with no watermark. So, ito siya. Yan siya guys.
Papakita ko sa inyo yung mga shootings ko. Makikita niyo tuloy ito. So, ganun lang kadali, guys. Gamitin yung easy market. Doon natin siya, sa easy market, doon natin makikita yung Kinemaster na pwede natin gamitin with no watermark. So, alam naman natin lahat na ang pagtanggal ng Kinemaster is may bayad. So, itong step na to na tinuturo ko is para mas makatipid tayo. At para siyang life hacks. So, thank you for watching. Kung nakaabot ka sa part ng video na to, maraming thank you dahil nakinig ka talaga sa akin. So, see you on my next vlog.